Sa loob ng higit isang taon, muling nakabalik sa Pampanga High School o PHS ang incoming grade 11 student na si Joy Cortez. Hindi ito balik eskwela para sa face-to-face learning. Kinuha niya lamang ang mga dokumento mula sa paaralan noong siya'y junior high school. Ang kanilang enrollment via online na rin umano at upang mapadali ang proseso, tumulong na rin daw ang mga guro sa enrollment. Sila po yung nag-enroll sa amin. Then nakita ko po sa Facebook yung kuhanan nga po ng section. So, sinearch ko po yung name ko tsaka yung code. Doon po sa card nakalagay. Then nakita ko po yung section ko ngayon. Aminado si Joy na nag-a-adjust pa rin siya sa panibagong setup ng pag-aaral. Sa loob umano ng higit isang dekada, face-to-face learning ang kanyang nakasanayan. Ikaw lang din mag-isa umiintindi sa bawat subject. Lalo na po ang math kasi sobrang hirap din po ng math. So, yun. Sikap lang po. Isipin kung ano po dapat pangarap, ganun, na makapagtapos. Isa si Joy sa 2,729 na grade 11 enrollees ng PHS ngayong school year 2021-2022. Ito ang pinakamalaking high school sa buong lalawigan kung saan higit 12,000 ang mag-aaral mula junior hanggang senior high. Ayon kay PHS Assistant Principal Lloyd Maglangke, maganda ang enrollees turnout para sa mga K-12 student ngayong taon. Halos pareho lang po yung ating enrollment. Sa katunayan po, yung sa ating senior high school ay tumaas. Yung ating pong online enrollment ay maa-access sa ating pong Pampanga High School FB page. Mula sa 3,384 K-12 enrollees noong nakaraang taon, umakyat ito sa 4,672 ngayong school year 2021-2022. Magpapatuloy naman ang pinaghalong modular at digitized learning sa paaralan. Meron po tayong modular na printed na binibigay sa ating mga mag-aaral. Meron din naman po na digitized po sila, although modular din po. Yung may access po sa internet, inihikayat din po natin na mag-digitize po sila para at least po yung physical contact po natin mabawasan. Ongoing pa rin ang enrollment sa PHS hanggang September 13. Paalala naman ng school management, magbibigay lamang sila ng konsiderasyon sa mga late enrollee kung may valid na rason ng mga ito, gaya na lamang ng pagkakasakit at iba pang emergency situations. Dapat pa rin umanong sundin ang DepEd guidelines na 20% lang sa 210 school days ang maaaring ipagpaliban ng bawat mag-aaral. Rainiel Pawid, CLTV News.